Hi, welcome back guys. Happy New Year. So, today I will discuss short method how to compute percents. So, meron tayo dito example number 1. What is 2% of 20? So, ang solution natin ganito lang. Napakadali. 2% per 100 of is multiplication, then 20. Cancel lang. Ang matira, 2 and 2, multiply natin 2 times 2 ay 4 over 10. So, divide lang. 4 divide 10 cannot be. So, mag-add tayo ng 0. Then, as nag-add tayo ng 0, mag 0.40 divide 10 ay 4. So, the answer is 0.4. Then, example number 2. Please subscribe my channel, guys. And press the bell para lagi tayong updated sa mga bago kong video. Example number 2. What is 5% of 800? So, same procedure. Solution of 5% per 100. Multiply, then 800. So, cancel. Dalawang 0 cancel. Dalawa din dito 0. So, 5 times 8 ay 40 over 1. So, 40 divide 1 ay 40. This is the answer, 40. And the last example is a little bit difficult. The last example, example number 3. What is 2? Sa last example natin, meron tayong 2.5. So, what is 2.5% of 250? So, ngayon, meron si decimal, meron sa example natin, so, same lang din procedure, 2.5% per 100 multiplied by 250. Cancel isang 0. Mati dito, si 2.5 tsaka si 25 over 10. Sin multiply natin to. To multiply, 5 times 5 ay 25. Remember natin yung 2. So ito, multiply natin ito 5 times 2. Multiply natin siya, magiging 10. Itong dulo din sa dulo, multiply siya, magiging 10. So, i-add natin siya ay 20. Plus yung remainder sa 25 ay magiging 22. So, 22, remainder ulit ng 2. Remainder ulit ng 2. Into sa dulo, multiply natin 2 times 2, 4. Tsaka yung remainder 2 ay 6. 625. Move natin yung decimal point dito. Dito yung point. So, 62.5 over 10. So, hindi pa yung answer. Divide pa natin siya. 62 divide 10. 62.5 divide 10. Ngayon, 2 by 2, ito unahin. Then, ito naman sa kabila. So, 62 divided sa 10 ay 6. Then, 25 divide 2.5 divide 10. So, hindi pwede i-move natin yung decimal point dito. 1. Dito. Mag-add tayo ng 0. Ayusin na natin. Add tayo ng 0, i-move natin yung decimal point, 1, 2. Dito yung decimal point, wala na siya. So, 250 divide 10, para mas bilis, cancel na isang 0. So, 25 divide 1 ay 25. Ilang decimal point, move natin sa dalawa, kasi dito siya 1 and 2. From left, then to right. Dito naman, from right to left. Moral dito, ang decimal point, 1 and 2. Dito. The answer is 6.25. What is 2.5% of 250? The answer is 6.25. Thank you guys. Please comment and suggest what topics na gusto nyo discuss ko. Thank you. Bye-bye.